Hello mga Yinyens! Good morning! This is TV. Please don't forget to share my YouTube channel. Click the button para sa video na upload ko. Amin yan, sito tayo ngayon sa may, sa may patahian, no? Patahian. Dito sa may area ni Milot. Ano daw? No? I-vlog natin si Milot kasi si Milot ang tinatin yung matahi niya, tapos si kaibigang Mark, si Doc Mark, no? Tingnan natin yung ginagawa niya din. Tara mo yan, tingnan natin. Si Bro Mark. Ano yung ginagawa mo, Bro Mark? Ito. Lalagay ako ng ring dito sa ring. Paano bang gagawin dyan? Gugupitin mo to sa gitna, pero huwag masyadong gupitin kasi lalagpas. Lalagpas? Doon lalagpas sa puso mo. Ganun pala yun. Mahirap na pag lumagpas, di ba? Tapos pag kinat mo siya, yun, tama lang. Sakto lang sa tama ng paiko sa ring niya, sa gitna. Ayan. Tapos ito, pasok mo yung ring. Yun lang. Tapos guguntingin na. Ito na yung finished product. Ayan, finished product yan. Yan na pala yun. Yan yung sa... Ito yung crewmate. Crewmate curtain. Crewmate curtain tawag dyan. Crewmate curtain. Tapos na yan. Tapos na yung crewmate curtain. Okay. Tapos na. Ito yun. Ayan yun. Ito yung tinahin ni Milot? Milot tsaka boss dyan yan. Tingnan natin yung tahi ni... Ayan. Dito si Milot. Milot! Dito ka Milot! Yes! Ito yan si Milot. From Samarliti pa si Milot? Samarliti. Samarliti ito. Matibay ito malahi. Ay, natin naman si Milot. Yan pala yung binutasan ni Bro Mark. Yan. Magaling si Milot. May para sa banti pa yung tayo niya. Matibay. Grabe. Kaya Milot. Bali ang tayo niya kabilaan. Kabilaan, ay dyan. Tingnan natin. Yan. Bali, isagad mo dito. Milot, hindi. Anong sukat niya? 1.5. 1.5. 1.5. Tsaka mo pasadahan dito sa gilid. Sa ilalim. Ito sa ilalim. Ilalim. Ito. Dito. Tapos yung 1.5 niya, pinipins mo pala, no? Oo. Hindi mo nasukatin yung 1.5 dito? Hindi na. Ba't di mo nasukatin? Mata-mata. Ay, mata-mata. Mata-mata. Walang si kaibigan rin mata. Mata-mata. Mata-mata lang pala ito. Hindi na sukat. Hindi na sinusukat. Lang yan. Ay, na yan do. Do? MM. Yan natin. Mata-mata. Ipis mo lahat, Lot. Okay, pinch ito. Para hindi tabingi. Tabingi. Hinihila mo dito. Dito mo hinihila dito, Lot. Yan pala yung technique yan, Lot, no? Ay, Milot talaga. Matibay. Ito na yung panghuli niya. Sukatin mo ito, 1.5 to? Sukatin mo pa? Yan? Ito. 1.5 yan. Hindi na? 1.5. Ang galing ganyan mata-mata ni Lot. Ganyan mata-mata ni Lot. Ayan na. Sa ilalim. Yan. Hindi matamaan yung pins. Hindi yan. Ganyan. Abit mo si Milot, Iba yung sastre ito, sastre. Ibay. Magdadyan. Tapusin natin ni Milot. Tapusin natin itong ni Milot muna, yung pahi niya. Tapos ibigay mo na kay Bro Mark yan. Ito na pa yung nagawa mo dito, Bro. Tagabutas, Bro. Ayun. Ayan na. Ayan. Yan yung mo do. Ito yung mo do. Yung tuguntingin mo. Okay na pala yan. Yan. Bakit apat yung guhit ng gunting mo do? Bakit apat? Kasi pag ginawa mong dalawa lang, mahirap yun. Yan, didivide mo sa apat, tapos natiin mo ulit parang, sa apat. Parang gupit ng pizza yan, nag-ano ka ng pizza? Parang pizza, didivide mo lang yan.
Paano pag diretso mo lang pabilog bro, pagupit? Pwede rin, depende rin sa diskarte. Depende sa diskarte. Ito yung nakasanayan ko eh. Yun ang nakasanayan mo. Parang yung nakasanayan mo do, sinunod mo na yung nakasanayan mo? Yun yun. Kung ano yung nakasanayan mo do, yun yung sinusunod mo? Apply for myself. Okay. Yun eh. Yun. Do, bakit hindi mo lang ginupit dito? Mamaya pa yan sa ilalim. Pagkatapos. At tapos, gupitin mo nga do sa ilalim para makita ng... Sige. Isang Guys, basic. kasi may parang lumalabas eh. Ayan. Ganito yun lang. Ganito. Ganyan pala ang technique dyan. Paikot lang yan. Ganyan pala ang technique. Okay, ganyan. Maganda ng diskarte mo do, no? Yun yung Samar Leyte diskarte. Yun. Galing Batang Mindanao, Samar Leyte. Yun. Yun eh. Ito, taga Iloilo. Ilonggo to, Ilonggo. Shoutout sa mga Ilonggo. Mr. Visayas. Shoutout sa mga taga Ilonggo dyan. Si Janjan, andito siya ngayon. Sa mga kaibigan ni Janjan, andito siya. Tingnan mo yung ano dyan, yung pahinat niya. Parang sinusukat niya pa yung dito. Hindi pa to dyan, yung yung distance, no? Hindi pa. Bali, pipins mo. Para itong patigas, nakasagad sa nakasagad dito dyan, no? Yan. Nakasagad dyan. Para hindi siya lilis dyan, no? Hindi. Kailangan ipins mo na. Tapos mo siya na mapins. Na dyan, sukatin na yung distance dyan, no? Susukat ka sa distance niya. Ayun. Depende rin sa computation. Yung palang diskarte ni Janjan. Kung 3.5 or 3. Kasi minsan ginagawa namin 3 or 3.5. 3.5. Ngayon, 3.5. 3.5 ang ginagawa dyan ngayon dyan. Para tipid kami sa tela. Tapos saka masukatin yung pleats. Yun. 7. Ayun. 5 distance. Distance yung 5. Tuloy-tuloy na yan. Tapos 7. Yun lang. 7 tsaka 5 lang. 7.5. Ayun. Pamain yan. Yan yung kung gusto nyo gumawa ng ano. Ang pangalan to dyan? Backplates. Backplates. Yan yung dyan. Yung paano gumawa ng backplates. Sa'yo, Lot. Ano pangalan sa'yo, Lot? Gromate. Gromate? Parang pagkain niya, Lot. Gromate, Gromate. Ang gromate, Lot, yun yung may mga butas-butas. Ang ilalagay dyan, Lot, tubo, di ba? Tubo. Tubo. Tubo na 1.5. 1.5. Ito pa natin dyan pagtahin nito. Pero dyan yung nagawa mo na yung dyan, yung plate niya, hindi pa dyan, Hindi pa. Hindi pa, no? Mula yung distance mo na. Pipins muna natin. Ay, di ba dyan, yung kinakamay yun dyan, kinakamay? Hindi na. Iba naman yung plated tsaka backplates. Iba yung plated tsaka backplate. So, kaya na dyan, nagawa mo na yung kanina. Nagawa na. Ibig sabihin yan, yung plated kinakamay yun. Kinakamay. Lilip sa kamay. Ito naman. Ito, diretso pasada na. Backplate sa tawag dito. Backplates. Malapit na ngayon yan. Ayan. Gilid niya. Yung gilid niya. Tingnan mo natin yung matabay sa dito. Mabilis yung magtahi, Mabilis yung magtahi, Ayan. Ayan yung pinakadulo niya, Lot. Dulo. Double fold. 1 inch. Double fold. 1 inch, Lot. Yun, magaling mag-respiro talaga. Ito yung natapos na tahi ni Janjan, backplates. Ito yung mga yan sa itsura niya. Parang ganito yung niya kanina, sinukat niya kanina. Ito na yung harap to. Likod niya kaya. Ha? Likod yan. Yan yung likod. Yan yung nalagyan ng pinhook. Ay, ganun ba? Di ba dito yung pinhook? Hindi. Ay, baliktad, no? Baliktad. Baliktad siya. Yung tinatawag na backplates. Backplates. Ito yung harap. Yan yung harap. Ibig sabihin, backplates, ito yung makikita sa harap, ito. Yan, yung flat. Flat ang harap niya. Kagaya dito sa loob. Ganun pala. Kaya pala backplates. Ito pala parang likod. Backplates! Yun, no? Si Milot yan, no? Kumakanta. Ayan, ito pala. Tingnan mo dito kaya sa baba. Yung nakasabi. Pwede yung kinalaman. Ibig sabihin, parang ito yung harap, no?
Kaya maganda palang gawa ng harap, no? Okay, kaya pala back plates. Okay. Alam ko na. Ngayon, kaya pala back plates. Ito pa yung likod. Si Mayans, meron ding Mayans nung ano, yung gayetong design din, yung kinakamay, harap siya. Harap yun. Di ba harap yung kinakamay dyan, di ba? Yung kinakamay dito, yung plates niya ng sinulid. Plated, no? Yun yung harap, di ba? Oo. Pag plated, di ba yun yung harap, di ba? Pag-plated. Ito yung, kaya pala back plate kasi ito yung nasa likod. Okay, ngayon. Ito pala yung harap niya. Ayan yung ginagawa ni Janjan. Ayan, mga inyans. Ito mga inyans, oh. Ayan. Mabis puti. Yan, ito yung dugtong dyan. Dugtong. Isang klate. Isang panel tsaka klate. Oo. Ganyan, mabis Para puti umabot dyan. sa wet ng ano, ng bintana. Bintana. Yung sukat ng bintana dyan. Panel ni half panel. Yung sukat niya dyan, oh. Ayun, oh. Ayan pala. Pas yung plates niya sa likod, oh. Ito yung, di ba dyan, ito yung, ayun, oh. Ayun yung plates pala, oh. Ayan. Ito pala may itsura dyan, oh. Yan, flat. Flat siya. Ito pala yun. Yung plates dyan, ito, no. Ayan yun. Ayun yung back plates. Kaya pala back plates. Kaya sa likod yung plates niya. Alam ko na. Okay, salamat kay Janjan. Pinaliwanag niya sa atin. Ayan. Milot? Kaya Milot? So yun sa along mga yan sa kung paano gumawa ng kurtina yung gourmet ulit, no? Grommet, no? Yung may ring siya. Tsaka yung backplates. Yung backplates pala, kaya pala tawag ng backplates kasi yung plates sa likod. Yung harap niya parang yung flat. No, salamat kay Janjan sa pagpaliwanag, no? Okay mga Inyans, God bless you, more power, keep safe, sana samputin kang ganyan mga Inyans, and bye bye mga Inyans!